Isang mapagpalang uh, Saturday po sa ating lahat. Isa na naman pong uh, linggo ang nakalipas at tayo po ay magsasama-sama para uh, sagutin ang inyo pong mga katanungan, especially po kung kayo po ay uh, first time home buyer. At uh, uh, sa gabi ito po ay kagaya po ng uh, atin pong, uh, dating setup ay sasagutin po natin yung mga Uh, nagtatanong po sa ating YouTube channel at simultaneously din po ay sa mga nagko-comment. Uh, kung gusto nyo pong uh, mag-comment or magpa-shoutout sa atin pong live stream, uh, pwede po kayong mag-comment at may shoutout po yung inyo pong pang uh, pangalan at uh, kung saan man po kayo nagwo-work. And then uh, sasagutin po natin yung mga questions nyo po uh, particularly uh, pagdating po sa real estate, pagdating po sa pagbili ng property. So anyway, yan po yung ating uh, magiging uh, talakayan sa gabing ito. At uh, bago po tayo magsimula ay uh, titignan po muna natin kung meron ng mga nag-comments. So anyway, may mga nagko-comments na. Uh, sisimulan po muna natin doon po sa ating uh, comments pagdating sa ating YouTube channel. So sa atin pong YouTube channel na mga comments and then comments po uh, sa mga nanonood currently sa atin pong uh, live stream. So, okay, tignan lang po natin. Ise-share ko lang ang atin pong uh, YouTube channel, ang akin pong YouTube channel at titingin po tayo dito ng mga uh, questions. Uh I hope nakikita nyo po ang atin pong Uh, screen. So, anyway, ito, bagong comment lang to uh, mga few hours ago. So, yung uh, tanong uh, ni uh, Rylands Channel, Sir, paano kung 450,000 range ng loan term tapos double ko yung payment, pwede po ba? Uh, pwede, pwede naman po yun or pwede rin naman na uh, yung once in a while na nagbabayad kayo ng uh applied to principal. Ang tinutukoy kasi nito ay yung sa applied to principal. Okay, so susunod. Iba lang po natin ito. Uh, kay Miss April Jane Bernardino. Kay Miss April uh, Jane Bernardino. Ay uh, check po natin ang kanyang tanong. Good morning, sir. Ask ko lang po, pwede po ba mag-loan? para materials ng bahay kasi may lupa na kami. Paano kung nag-stop ng hulog 2019 to 2020 pero ngayon 2021, naguhulog na ulit. Uh, malamang itong katanungan ni Miss April Jane ay sa home construction loan. Pupwede naman. Kaya lang, uh, iba yung mga qualifications at requirements uh, pagdating po sa home construction loan. Uh, pag home construction loan, dapat meron po kayong budget. Una, syempre, kakailanganin yan ng mga building permits. Uh, syempre, sa building permits, yung gawa ng architect at engineer na blueprint ng ipapagawa mo. So, gagastos ka doon sa engineer, sa architect, and then sa building permit. And then, kailangan may initial na construction ka. Tinatawag sa home construction loan, yung initial na kailangan na Uh, construction o ipapa ipapakonstruct mo, yung tinatawag nila na equity infusion. So, kung magkano yung may estimate ng pag-ibig, dapat merong kang budget na simulan yung ipapagawa mo na bahay. Meaning to say, pagka po home construction loan, ay dapat merong kayong nasimulan na construction. Kasi, uh, sigurista din yan si pag-ibig. Uh, kung baga, progress billing yan na kung ano yung nagawa na yun lang yung kanyang i-release na corresponding amount. Meaning to say, eh, budgetan mo muna bago ka rilisan ni pag-ibig. Kasi nga, syempre, uh, sinisigurado lang na meron kang naipagawa. pagawa uh, what if kung uh, mag magre-release lang ng loan ang pag-ibig and then uh, wala ka namang pinagawa, edi eh, lugi na ang pag-ibig pagka ganun. Kaya yan po yung kanilang qualification pagdating po dyan. Ngayon, kung meron kang contractor na willing na mag uh, na mag-infuse mm -hmm. ng expenses muna eh basically yun yung yun yung uh, pwede mong option kung merong uh, contractor na willing na gumawa muna na siya yung gagastos di ba so yan po yung ating basic okay so once a year aha comment lang comment lang sa once a year <clears throat> Okay, nag-i-inquire sa 50k cash out. Si Sergey Jay uh, Bilyarena. Mamaya, i-check natin yan. Okay, may mga project kayo sa Rizal. San, san located, Sir? Uh, sold out yung mga Rizal project. From time to time, reopen units lang. Maria Daisy Fernandez. Pag-uwi ko na lang po, Sir, sa January, chat ko po kayo. Ako ah, kung meron pa po, <laughs> kung meron pa po, uh, Miss Ma'am Daisy, kasi po, ano yan, mabilisan po. Okay, tignan natin. Ito kay Sir Mark Anthony Balesteros, anong tanong niya? Medyo mahaba-haba. Thank you for this. Although ngayon ko lang nakita, still nagkaroon ako ng info about housing loans. Ask ko lang, sir, ngayon pa lang ako nag-start ng reservation fee at sakto turning 40 na din this year. May possibility ba na hindi ako ma-approve sa pag-ibig? Considering na magbabayad pa ako ng equity ko ng 24 months. So pag natapos yung uh, down payment, I'll be turning 42. Sole buyer ako at hindi na need ng co-borrower. Kasi pumasok naman ng gauge ng salary ko ng required na developer. Ah, uh, 24 months Pagdating po dyan, 42 ka na, uh, hindi lang po pwede na yung 30 years. So basically, mga 25 years pinaka-safe na long term. So ang critical naman dito yung mga requirements na uh, kailangan ninyong isubmit. At uh, yun, yun lang naman yung kailangan. Dapat qualified kayo in terms of requirements. Sa edad kasi, nakadepende na yan sa long term. Okay, sa long term na yan, nakadepende. Sir paano kung 150k advance mo yearly? Uh, kung kung magbabayad kayo ng certain amount, may impact 'yon. So pero depende kung uh, magkano ba yung loan amount ninyo. So kung, uh, kung pakukumpitan nyo ng ganyan, eh 'yon, eh, medyo kakain din ng panahon para kompyutan. Depende kung uh, kailan mo babayaran uh, early part of the year or end of the year. So mag may ibang impact yung parehong amount ng pagbabayad sa magkaibang period of time. Okay? So, ating ah, tingnan natin iba dito. Sir, yung principal po ba dyan binabase yung loan mo? Kung assuming 30 years yung loan payment mo, tapos nagbabayad ka ng monthly amortization at monthly advance din sa principal, kung ma mo na ba yung loan mo na hindi pa umabot ng 30s ibig sabihin fully paid, fully paid na rin yon. Uh, para maintindihan kasi natin. Okay? Para po maintindihan natin ang ganito kasi yan eh. Ang atin pong loan ay, ay merong monthly amortization tayo na binabayad tama. So yung monthly amortization po nating binabayad ay composed yan ng interest, principal at insurance. Yan po yung composition niya. Pero sa loan kasi ang may impact yung interest at yung principal. Ang may impact doon. Kaya hinihiwalay yung insurance. Kaya mas maganda yung computation nakahiwalay na yung insurance pagdating doon sa outstanding balance. So pag nag-a-advance payment po tayo, nababawas nababawasan yung loan amount hanggang maging zero. The moment maging zero na yung ating uh, outstanding balance, edi eh fully paid na. Okay? Ganun po 'yon. Pagka po naging zero na yung ating loan uh, balance, eh fully paid na po yung loan. Okay, so yan po yung katanungan ni ni Ma'am uh, Rusi or Rush Guy. So yan po yung kanyang kat katanungan. Anyway, punta muna tayo dito sa atin pong uh, mga comment dito sa ating live stream. May mga na nagko-comment po dito tingnan natin nagko-comment. Okay. Kay Ma'am Beth Villarino, Sir, pag turnover po ba ng bahay? May kuryente at tubig na po ba? New APEC developer po kami kumuha? ah uh, pag turnover ng bahay, linya lang. Linya lang. May kuntador na, pero yung sa tubig, linya lang yan. I-apply Ia nyo po yan. Okay, linya. Linya ng tubig, linya ng kuryente, Kuntador, nilalagyan na ng kuntador. Pero yung sa tubig, i-apply ia nyo po yun. Pero may linya na po. Okay, yung kuntador, yun po yung i-apply ia ninyo. Okay, kay uh, Rita Rita, good evening sir. Darren, re, pag-ibig bidding, nanalo na po ako from previous trans pero hindi pa kinokontak ng pag-ibig. Probably dahil sa MECQ. Question, pwede po ba ako ulit mag sa susunod na trans? May chance din po ba ako manalo doon kung sakaling ako pa rin ang highest bidder? Pasok po sa salary kung sakaling yung dalawang unit. Uh, kung qualified ka naman, ay uh, pagdating sa housing loan, basta qualified ka doon sa ina-avail mo. So kung kaya mo pa ng, kung kaya mo ng dalawang unit, po pwede naman yon, di ba? So po pwede pa. Pero yung basic process ng pag-ibig, hindi kami nag-handle ng ng mga foreclosed property. In fact, wala namang nag ahente ahente ng mga foreclosed property maliban na lang kung sa mga private property. So basically, direct ang mga uh, bumibili ng foreclosed property. Pero sa concept ng housing loan, da dahil yung tanong mo naman ay yung sa concept ng uh, housing loan, po pwede kang magbid as long na qualified ka pa doon sa iyong iaabil na property. Genaline Defante. Hi Sir Ralph, ask ko lang po. Pwede pa din po ba mag-advance ng payment bukod pa sa monthly advance payment? Let's say December, magbayad pa ng 100k. Yes, iba naman po yung uh, principal doon sa typical na advance. Dalawang klase po ang advance payment. Andali, ah, dito tayo tumingin sa isang, ano natin, isang camera natin. So, da dalawang klase ang atin pong advance payment advance payment para po dun sa inyong due, para po dun sa inyong monthly amortization, po pwede po yun. Let's say ang ang monthly mo ay 5K monthly. And then, uh, nagbayad ka ng 10K. So, halimbawa, ang due mo ay September. So, 5K monthly ka, tapos nagbayad ka ng 10K. Meaning to say, yung binayad mo na advance na 5K ay para doon sa October na na monthly amortization mo. Walang impact yun sa loan, di ba? So as if nagbayad ka lang ng advance doon sa amortization mo. While yung another na klase ng advance payment, yung applied to principal, ah uh, ang concept niya, let's say halimbawa 5K monthly ka, tapos yung may 10K ka, yung 5K ay binayad mo applied to principal, maibabawas yon sa outstanding balance. Pero ang impact niya, yung pagbabayad mo ng monthly amortizations ngayong September, di ba? So, para doon lang sa 5k na yon, yung 5k sa principal. So meaning to say, by October magbabayad ka ng monthly amortization mo kasi yung binayad mo hindi naman para sa amortization yon kung hindi para sa principal. Nagagets nyo? Kaya lang ang kagandahan ng principal payment ay siyempre binawasan mo na yung outstanding balance Uh, at ang impact nito ay siyempre liliit yung outstanding balance mo. Dahil lumiit siya, liliit na yung interest mo. Dahil naka ang interest doon sa outstanding balance. Pagka kasi amortization, kung 5K yan, mahahati pa yan eh. Merong portion ng interest at merong portion lang ng principal. Which is maliit lang sa simula ng mga taon. While kung applied to principal, yung buong binayad mo, i-apply ia yun sa principal. Okay? So, po pwede kayong magbayad kahit anong timeline. Alright? So, yan po yung tanong ni Miss uh, jenaline Jeneline. okay? Mm -hmm. Andagan ang, okay. Hi sir, ask ko lang po. Mag-3 years na ako nagbabayad. Walang palya, walang late po ang pagbabayad namin. Pero kung sakali po ba, pwede bang i-pull payment ko ang bahay ko? Kung sakali, pwede po ba yan? Yes po, pwede. Pag uh, meron kayong pera na, na pambayad ng housing loan niyo pwede na kayong magpa-compute na ng outstanding balance para bayaran nyo na yung buong loan. Let's say, halimbawa, uh, sinuwerte kayo o malaki yung kinita na ninyo. ba diba? So, ayun. Pwede po yun. Okay, uh, Ma'am Corazon, De Jesus, good PM po, Sir Roger. Okay. Magandang gabi sa inyo, Ma'am Corazon. Moto for submission na po, docs ko to pag-ibig. After po ba masubmit na ni developer ang docs, tatawagan po ba ko ng pag-ibig? Ang ibabalidate ni pag-ibig ay yung sa employer. Yung employer ang uh, iba ibabalidate ni pag-ibig. So mag ci Okay? Pagdating sa employment, pagdating dun sa mga sinabmit mo, uh, pagdating naman sa mga proof of billing sa tinitiran, usually pumupunta lang naman sila dyan na magtatanong-tanong kung kayo ay nakatira dun sa particular address na binigay ninyo. So, yun yung basic na ginagawa. Okay? Hindi kayo mismo yung tinatawagan ni pag-ibig. So, nagbabalidate sila doon sa sinabmit yung mga dokumento for verification. Okay? Hi sir, good PM po. Okay, good PM. Magandang gabi. Kanyoru Jemusu. Okay, kakaibang pangalan ni sir. I'm not sure kung Japanese po ba to itong nilagay po ninyo. Sir, ask ko lang, ano po pwedeng gawin kung anong pwedeng gawin kung ang developer ay continuous payment and mode? Okay, may kadugtong na tanong. Pwede po ba mag-request ng stock payment? Ah, yan po, hindi ko yan masasagot. Ang makakasagot po yan mismo sa inyo ay ang uh, developer. Ang developer po yung uh, makakasagot mismo sa inyo yan pagdating po dyan sa uh, aspect po na yan. Okay? Sila po yung pwedeng sumagot sa inyo. Kasi uh, pwedeng pagawan kayo ng letter pagdating po dyan about dun sa stop payment. Kung stop payment po yung inyo pong uh, nire-request. Kay Michelle and Ronnie, magandang gabi. Okay, good evening sir Ralph at sa lahat po ng viewers. Have a great weekend. Ayan, kay ate Jane Dado, magandang gabi po sir Ralph at sa lahat ng viewers. Magandang gabi ate Jane. Ah, uh, stress lang ng konti. Actually, napagod ako kanina sa pagdadrive din. So, <laughs> medyo late na nagpunta ng Keson uh, Quezon City, then pabalik din ng Bulacan. Kaya, yun, medyo uh, medyo napagod ng konti. akay kay Ma'am Virginia Fe Benito. Hi sir, ask ko lang po, saan po ba nagbabayad ng advance payment applied to principal? Kahit sa ang pag-ibig branch po ba? Yes, mga pag-ibig branches, offices. Kasi, kung sa head office lang yan, eh paano yung mga taga probinsya di ba? alangan na pumunta pa po sila sa uh, head office. Pwede po sa mga pag-ibig offices. Eugene Miguel. Hi, Sir Ralph. Good PM. Ano po ang pwedeng gawin kung lumampas sa muhon ang fence ng kapitbahay? Salamat. Ang pwede nyo pong gawin ay pumunta po kayo sa admin, sa engineering, tapos sila po yung mag-resolve Okay, yan po. Minsan, yan ang pinagtatalunan pagka yung mga sobra-sobra po na yan, di ba? So kung sa subdivision development po yan. Pero kung hindi po yan sa subdivision, usually sa barangay or what, di ba? Tapos sila yung magre-resolve. Uh, depende sa negotiation ninyo, ano yung mapag-uusapan ninyo. Yun po. okay, ganyan po ang mangyayari. Good day, sir. Move-in na po kami sa September. APEC Bukawi. Nagbayad kami ng move-in fee na din. Kasama na ba doon? Ang kuryente, tubig din po ba? Uh, tubig hindi. Naka-state naman po doon. naka nakalagay naman po doon. Even nung nag-reserve kayo, pinaliwanag din naman po sa inyo yan. Yung kuryente, kasama na yun sa move-in. Pero yung tubig, i-apply nyo po yun. Marco, sir, good eve po. Matanong ko lang po, kung pwede ba online application para sa pag-ibig housing loan gamit ang virtual pag-ibig login? Salamat po. Uh, dalawang klase kasi ang ang, ang housing loan, di ba? Uh, bumibili ka sa isang developer at bumibili ka ng private property. Kung bumibili ka kay developer, hindi ikaw yung nag-a-apply ng housing loan. Si developer ang nag-aasikaso ng iyong housing loan. Ang gagawin mo lang ay Uh, ikaw yung mga nagpipil up ng mga uh, ng, ng mga forms and mga nag-submit ng requirements na binibigay ng developer at si developer na ang nagasigaso. Ang tawag doon ay developer assisted housing loan. Ngayon, kung private property ang binibili mo, ibang proseso noon. Pupunta ka talaga mismo sa pag-ibig kasi kakailanganin mo ng mga dokumento. I'm not sure lang kung meron na silang initial na ginagawa ngayon na pagdating diyan sa kung pwede sa virtual 'di ba pero uh, based din kasi sa nakalagay din sa kanilang uh, website ay kailangan pumunta ka mismo doon sa Pag-IBIG para mag-apply ng housing loan kung private property yung binibili mo pero kung uh, developer si developer na ang nag-aasikaso hindi na ikayo ang nag-aasikaso ng housing loan at at merong ano yon may timeline yon depende sa status ng binibili mong bahay In your nature of business po, may encounter na po ba kayo sa stop payment? Share lang po ng ideas. Uh, yung mga hawak po namin, stop payment after equity. Kagaya ng Apex Homes. Stop payment po after equity. Hindi po continuous payment. Good evening po sir. Ano po mangyayari if the principal borrower pass away na po? Ano bang status nung binili niyang bahay? Yun po ang katanungan. Siya ba ay nasa equity period pa lamang, nagbabayad lang siya ng equity o na loan take out na at naga-amortization na siya, na-turn na over na yung bahay niya. Kung nasa equity stage, po pwedeng i-transfer sa kamag-anak yung unit, di ba? Sa especially immediate family. Kung walang qualified, eh pwede kayong mag-write ng letter siguro sa developer na magkaroon ng consideration kasi namatay na yung principal borrower. Ngayon, kung ang usapan ay pagdating sa na-loan take-out na, nagma-monthly amortization na, na-turnover na yung bahay, ang binabayaran nating monthly amortization ay kasama dyan ang mortgage redemption insurance. So kung siya ay qualified, hindi siya pumapalya ng ba ng bayad at uh, pumasa siya sa condition ng uh, insurance pagdating sa MRI, pagdating sa mortgage re uh, redemption insurance, eh di fully paid na yung bahay pagka ganun. So, nasakop na siya ng insurance. So, yun yung kailangan yung alamin. Ano ba? Ito ba ay na-turnover na o ito ba ay nasa developer pa? So, yun. Nasa equity pa lang ba siya? So, yun yung, yun yung kailangan nyo po na detalye na malaman. Okay? Um... Michael Yu, Sir, what if na-approve na ni Pag-ibig ang loan? Matagal na pero ang developer keep on de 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 delaying documents. That's why nakatatlong refiling na kami. Wala pa din nangyayari. Hindi sila nakipag-coordinate ng maayos sa amin. And five years na po, wala pa din nangyayari. Pwede na kaya sila reklamo from simula? Naging President si Duterte? Para mag-election uh, na wala pa din nangyayari. <laughs> Thanks, Sir. I'm not sure. Baka itong kaso ninyo ay... Dati kayong in-house financing o dati kayong uh, bank financing and then lumilipat kayo ngayon ng pag-ibig, possible na gano'n. Kasi sa part ng developer na nabayaran na sila sa gano'ng sinario at uh, halos wala na silang masyadong interest or maybe magigain na benefit pagdating sa uh, kung ipapag-ibig mo siya. Pero kung ang main, main uh, tie-up ng developer ay pag-ibig, eh dapat yan, pinaprocess na nila. Mandatory na yan sa part nila kasi magkakapera lang sila pag na loan take out. Ganun naman ang, ang, ang concept doon. Pero yung aabot ka ng 5 years, parang merong something wrong dyan sa part na yan. Eh baka private property ang sinasabi nyo na tapos wala naman silang mapapakinabangan na eventually. Kaya, kaya siguro nila di ba diba? Pero yung typical na mag-housing loan ka through pag-ibig, yung eh, mabilis pa sa alas 4 na ipaprocess yan ng developer kasi magkakapera lang ang developer pag na loan take out. ba? Diba? Pero kung transfer lang yan, dati nang naka-loan sa ibang loan, eh, walang impact sa kanila kaya siguro dinidelay nila kung pwedeng ganun. Ngayon, uh, kung transfer kasi parang hindi na yan sakop ng I'm not sure kung sakop pa din yan ng HLURB or what o pwede kayong kumuha na ng legal advice pagdating dyan. Okay. Tita Saison, 5 years to pay na pa po ang housing loan at may MRI naman. O yun, kung ano po ba to? Ano po ba tinatanong nyo? O yun, kung may MRI po, yun, ah, uh, iyan nyo po yung sa insurance niya, yung binabayaran na insurance. At may mga ipapa comply lang po sila sa inyo di ba so kung sakop siya edi eh fully paid na po yung bahay pag ganun pero hindi po yun automatic kailangan po uh, ma comply yung mga conditions ng insurance di ba like for example updated yung payment walang mga palya-palya may mga ganyan po sila eh okay so alamin nyo na lang po Joan Sula, okay po, salamat from Kuwait. Watching po every Saturday, God bless. All right, thank you Miss Joan. Yujim, ah, ako na to. Ito, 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 ito. Yujim Mige, parang parang ano to. Salamat Sir help. More power to your channel. Parang bitin yung kanyang ano, nakalagay sa pangalan. Yun kasi no, pag sa social media talaga no, parang hindi natin nilalagay yung totoong pangalan, 'di ba? So mga bitin-bitin or bali-baligtad, 'di ba? So minsan may mga Chinese character. So 'yun. Uh, Dan Aspi, good evening sir, watching from Italy. Mario Miguel, good, good evening po sa lahat. Watching from San Jose del Monte. Okay, magandang gabi dyan sa Bayaw ko and sa kapatid ko at sa mga pamangkin ko. All right. So, thanks po. God bless po para sa lahat. All right. So, Michael Yu, nope sir, pag-ibig talaga kami na approve po talaga, wala pong bank financing. Ano ba yan? Uh, new housing development ba yan o private property? Kasi sinasabi nyo kasing approve na hindi pa nalo loan take out. Ang ang kami kasi ang term po namin pag sinabing approve loan take out na po 'yun. Mhm, baka kasi yan initial ano lang yan, pre-evaluation lang na approval yung binabanggit ninyo. Sa amin usually sa mga hawak namin sa subdivision de development, pag sinabing approve, corresponding ano nun ay loan take out na. In in matter of months lang loan take out na yung approved. Pero kung sinasabi niyo na approved tapos hindi pa yan nalulun take out, parang hindi siya approved, parang pre-approval o initial evaluation lang na approval yung tinutukoy po niyo. Unless yung private property po yan, hindi na ano ng developer, di ba po pwede kasi niya, hindi hindi nyo kasi binanggit eh kung private property na ba yan, dati na bang may-ari uh, tapos binili ninyo yan, tapos pina-evaluate niyo, may approval, kaya lang hindi nyo ma-transfer yung title dahil iniipit kayo ngayon ng developer. Ganon kasi sa private property, kailangan i-transfer muna yung title sa bagong buyer. Baka ganon. Ngayon, inaiipit kayo pagdating doon sa mga dokumento. Baka ganon. Kasi kung new housing development yan, pag sinabing approve, loan take out na yun. Diba? So, yun po ano ba, new housing ba yung binili nyo? Hawak pa ng developer? Imposible naman kasing itenga nila yun. Ano mangyayari, di ba? Kasi cash flow nila yun pagka na loan take out na. Maliban na nga lang, baka kasi ang tinutukoy ninyo, bumili kayo sa isang subdivision, pero dati nang may may-ari. Di ba? So private property na yung dating niya. Yun ang hindi malinaw lang sa akin, di ba? So, sir, good evening po. Kung sakali po bang i-pull payment ko ng balance ang total bono on, ay principal na lang po ba o i-total po pa din yung tubo noon lahat? Pa paano po yun, sir? Sorry, nalito po. Outstanding balance, hindi. Okay. Ang interest po, ang interest po ay para dun sa outstanding balance. Okay? So, kung sa 30 years yan, ang interest kasi lumalakad yan based sa outstanding balance. At true time, nababawasan po yun. Nababawasan po yun. Okay? Ngayon, dahil binayaran mo na ng maaga, yung mga future interest, syempre, wala nang, hindi na magkakaroon ng future interest. Dahil wala na, binayaran nyo na po. ba diba? So, yun po. Na nagagets nyo po. So, halimbawa, nagloan kayo ng 1 million. Ang 1 million, let's say, 6K monthly. Pero yung 6K monthly, parang 6K times 12, 72... Uh, times abot ng 2 million, eh dahil 1 million yan, 1 million lang na may loanable amount mo eh, hindi mo babayaran yung mga future interest. Kung baga magkano yung outstanding balance? Siyempre, kung mga 5 years nang nakalipas yan, yung 1 million mo na original, eh mas mababa na yun sa 1 million. Hindi po yung 2 million plus na pag minultiply mo lahat ng amortization mo, yun ang babayaran mo. Hindi po yung outstanding balance. Yung loan amount, hindi po kasama yung interest. Okay? Yung balance lang. Kasi yung interest, future interest po yun, hanggat hindi mo binabayaran ng buo o paunti-unti mong binabayaran based sa monthly amortization, eh nag interest siya. So, ganon po yun. Good evening, sir. Thank you sa mga sagot nyo, sa mga tanong. Ang galing po at naintindihan ko po talaga. Okay, ano po ba yung tanong nyo kanina? Sorry, <laughs> hindi ko na alam kung sino yung mga nagtanong. Basta sinasagot ko lang kung ano yung mabasa kong tanong. Jardy, Godly, Heronimo. Sir, need po ba regular ka sa work para makapag-loan ng bahay? Not necessarily na regular ka sa work kasi halimbawa, posible kasi na uh, nagwo-work ka dati sa matagal na sa isang kumpanya tapos lumipat ka lang. Tapos ngayon ba bago ka lang. Eh siyempre, meron kang uh, uh, period pa na bubunuin para maging regular ka sa bago mong trabaho, di ba? So, kung halimbawa bibili ka ng bago ka lang sa trabaho, pwede mong option yung mga pre-selling status. Kasi matagal pa yun i-process. Pwede ganun. Kasi ang concept naman ng housing loan, hindi naman po yan kaagad-agad ipaprocess ang housing loan. Especially kung sa mga new subdivision development ka na wala pa namang nakatayo doon sa bahay. Yung, tin yung tinatawag natin na pre-selling status na aabot ng 2 to 3 years. So nagbabayad ka pa ng down payment bago i-housing loan. So sa mga pagkakataong ganyan, eh, sa reservation pa lang, ano lang, payslip lang, hindi pa nila nire-require na kayo ay regular or what. Pero uh, may mga cases din tayo na halimbawa na wala ng trabaho, tapos fully uh, paid na sila sa equity and then ipaprocess na supposed to be ang kanilang housing loan na walang sila ng trabaho. Hinintay sila ng developer para magkaroon ng trabaho. So in a matter of months, nagkaroon ng trabaho and then na-process na yung kanilang housing loan. Meaning to say, in a matter of months, nagkaroon sila ng trabaho. Ibig sabihin, bago lang sila sa trabaho. Yan na process din naman sa pag-ibig. So, so ganun. Uh, okay lang din naman na ganun. Especially kung ikaw ay matagal ka na rin nagtatrabaho. Kasi normal din naman na lumilipat ka. Ang mahalaga during the processing ng housing loan ay meron kang trabaho. Kasi kailangan ng mga requirements. Johan Luwalhati, good, good, evening po sir. Tanong lang po, posible po ba na mag-iba ang TCP ng isang pre-selling na property kahit nag-reserve pero walang block and lot number? Thanks. Pag walang block and lot number, hindi yun official. Hindi yun official. So meaning to say, nagre-reserve ka sa isang property o sa isang subdivision development na hindi pa officially nalolon. So wala pang detalye. So dahil wala pang detalye po, pwedeng ang binigay sa iyo na presyo ay galing lang sa ahente. Ginawa-gawa niya lang, inestimate niya based sa mga previous uh, prices ng mga existing subdivision. Pero hindi talaga yun yung presyo ng property. Okay? So wala pang formal reservation. Kumbaga, nag-reserve ka lang, pinahawak mo lang dun muna sa ahente. Malamang ganyan yung nangyari kasi walang black and lot. Ang tunay na reservation ay merong black and lot at meron ng computation. At meron ka ng official reservation agreement. Pero hanggat walang official reservation agreement, walang black and lot, eh ano yon? Paano lang? LOI lang ang tawag doon na parang may letter of intent ka lang, may intent ka lang na bibili ka at pag nagkaroon, di ba, uh, saka ka lang i-reserve. Pero kung ano yung price na inilabas na ng developer, yung official price, eh yun siyempre ang masusunod. Kaya ito, itong maganda rin na natanong to kasi maraming mga uh, upcoming project, soon to rise project. Maraming soon to rise project na kinakampi na ng mga ahente na wala pa namang official announcement yung developer. Nagbibigay na ng computation, nagbibigay na ng estimate, ng range. Eh, ang mga buyer naman, ang mga home buyer, akala nila ay yun na, ganun na. Tapos pagdating na ng official announcement, iba na yung... Hindi iba. Kumbaga parang uh, pagdating ng official announcement, ito na yun nirelease ng developer ng amount. Hindi iba kasi yun naman talaga yung yung ni ng developer. Kumbaga, ang ang naging na nangyayari kaya ang akala natin ay naiba dahil nga binigyan tayo ng hindi pa naman talaga totoong presyo, di ba? So yun. Pag wala pang black and lot, wala pa kayong reservation agreement, wala pa po yun, hindi pa po yun official. Okay, ang dami yung nakikita diyan, mga nagpo-post pa sila sa FB na o oh, reserve, a unit, ganyan, ganyan. Eh, wala pa naman doon sa project na yun. Hindi pa nga nag-release -re yung developer. Eh, di parang eng-eng yung, ano, yung nag-ano doon. Pwede sabihin namang ay ayente, abang po tayo ma'am, ganyan po estimate, ganyan po ang range. Eh, hindi. Minsan, nagpapapicture pa na may susi na ng bahay na hindi pa nare-release -re o wala pang nare-release -re yung, ano, yung developer. Di ba? Tapos, akala ng mga bumili, meron na silang uh, na-billing property. Eh, well, in fact, Iaabang ka pa lang nung ahente Hindi minsan naipapaliwanag yung ganyan eh Kaya Ewan ko, may mga Marami talagang mga ahente na ganyan din eh Okay Swingero Okay, good evening po Nauso po yung mga di kalakihang construction company Na nag-offer ng pre-selling ng house and lot 12 months to pay yung 20% Tapos bank financing yung 80% Okay, ano po bang uh, Tanong ninyo may tips po ba para masigurado na hindi maloloko ng construction company? ay uh, yung intention na mangloko or manloloko, eh hindi po natin control yon kasi outside ng control natin ang ibang tao. Ang, ang kaya kasi natin control yun, yung, yung sarili lang po natin, di ba? So, kung meron mang gagawa ng masama, hindi natin makokontrol yon Pero, sa part ninyo, as much possible, syempre, dahil ano yan, dahil bagong company, may risk talaga yan. Lahat naman ng magbebet ka doon sa hindi pa talaga hindi pa talaga proven o hindi pa matagal sa kanyang industry, eh may mga risk, di ba? Possible na maubusan sila ng capital sa pagpapagawa, mapending yung pagpapagawa. Kahit na 20% equity yan, tapos 80% bank financing, eh hindi naman magre-release ng loan yung bank financing. Diba so kaya mas mainam pa din tingnan yung maigi yung credentials, yung credentials ng developer. Kaya lang, kung wala pang masyadong track record, eh basically wala pa kayong magiging basis, 'di ba? So kaya may risk po talaga yon. So hindi natin magagarantee. So ang tip lang, eh as much possible doon na po sana kayo sa medyo matagal na na developer. Bagamat even matagal na na developer, may mga concerns issues pa din naman na hindi may uwasan kasi wala naman pong perpekto na developer. Wala po talagang perpekto na developer. Yun lang po yung sasabihin ko sa lahat po ng home buyer. Ako po ay magte-10 years na next year at sa experience ko sa simula medyo uh, parang pag may nakaka-encounter po tayo ng mga concern issue sa isang subdivision o sa isang developer parang nalulungkot tayo dati, dati ha. Okay, pero Uh, we realize through time na wala naman po palang perfectong developer. Wala rin naman po palang perfectong subdivision development. Gaya ng tao, gaya ng mag-asawa, gaya ng pamilya, gaya ng uh, lugar, gaya ng barangay, gaya ng community, gaya ng gobyerno, gaya ng school, gaya ng religion, wala pong perfecto. Lahat po may issues na na-encounter, lahat po ay may concern. Kaya po sa mga A uh, home buyer, uh, bumili man kayo o hindi pa kayo nakakabili, note lang, normal lang po na merong issues, concerns sa mga developer. Uh, huwag po kayong magpanik pag may na-encounter kayo o nabasa kayo sa social media o may nakita kayo na may ganyan, may ganyang problema or what, ganyan-ganyan. Temporary lang po. It's not really that bad at all na uh, dahil nasa social media or what, parang nagiging bad lang yung dating. Pero at the end of the day, lahat po may issues. 'di ba? Lahat po may issues na mga subdivision development, development. At uh, baka makagawa ako ng vlog ko pagdating diyan ngayong linggo. Hopefully kasi matagal ko nang iniisip yung vlog na 'yan kasi marami akong na-encounter na ah na, uh, kawawa naman din sila na uh, nagpadala sila sa mga issues, maybe issues na possible na issues merong nanakawan doon sa subdivision. 'Di ba? o di kaya nagkaroon ng problema sa mga drainage, uh, konti inabot ng tubig yung ibang uh, property, o di kaya problema sa basura, o di kaya problema doon sa mga tubo-tubo ng bahay nila, problema doon sa bubong nila, e eh, nabasa sa ano, nag -cancel. Kasi parang akala nila perfecto yung subdivision, nag -cancel. Pero anong mangyayari in the future? Siyempre kukuha ka pa din ulit ng bahay pag kumuha ka pa ng bahay sa in the future, mas mataas mo nang makukuha. Ngayon, bukod sa mas mataas, paano ka makakasiguro na walang problema din doon sa pagbibilan mo? Pwedeng yung pagbibilan mo mas malayo na later on, tapos mas mahal, tapos uh, may problema din at may issue din, di ba? So walang katambusan. Ang tanong mo ang tanong mo lang diyan ay yung bang issue or problema ay pwedeng solusyunan. Ito ba ay short term? Kaya ba nating ano? Kasi sayang din talaga nang ako kasi basic experience ko. Napapamahal na ang mga home buyer in the future at hindi rin naman nila sigurado na perpekto na yung subdivision na pagbibilan nila eventually. Kaya po yun ang advice ko sa inyo. Magmuni-muni kayo. Hindi lang po emotion ang atin pong ang atin pong pinapairal pagdating po sa decision making. Kung hindi po logic, mag po kayo. Kung ang solution lang naman ay mag-hire ka ng manggagawa na halimbawa, ang, ang problema ng iba, yung tubo dun sa drainage, putol. May mga ganun eh, putol. Kaya nagbabarado yung sa lababo kasi yung, uh, yung contractor dati ay medyo siraulo or what. Di ba? Hindi nila tinignan. Okay? Uh, excuse me po sa term ko, di ba? So hindi nila tinignan. So dahil putol, hindi naka hindi naka-connecta doon sa drainage, nagbabarado. So ano bang solution noon? Kung halimbawa matagal yung engineering o yung admin, edi eh, di kumuha ka ng laborer lang para hukayin lang, i-check lang. Magkano lang yung labor? Uh, 500 pesos o 600 pesos per day. Baka hindi pa siya abutin ng isang araw, ilang oras lang. Bumili ka ng tubo, ipakonekta mo doon sa ano sa tawag dito sa imbornal. Eh di yon tapos yung problema bago ka magpagawa. Eh yung iba kasi nagpagawa sila ng extension sa harap na nagtataka naman ako paano namang hindi nakita nung gumawa nung extension nang hindi niya hinukay yon. Saka yung mga contractor din alam na nila yun may mga tubo si sila diyan na kailangan i-check. So basically kung magpapagawa ka eh, yung contractor na kukunin mo, alam niya na yan, mami, check po natin kung okay to ganyan-ganyan. So, ibig sabihin, may solusyon at hindi naman ganun kamahal, di ba? So, halimbawa, merong mga tawag dito, yung bahay mo, medyo tumulo, yung firewall, hindi pala na waterproof. Bili ka ng waterproofing. Kung talagang hindi mo na mahintay yung engineering sa kupad nila, assuming sobrang kupad nila, eh, di bumili ka ng waterproofing na ano, yung flexiband na boysen or what, 750 lang yon Di ka ganun, parang pintura lang yon Idodoble e lang na ganun. E kung dalawa kailangan mo, di 1.5. Di ba? E di nasolusyonan mo. Hindi mo na, kumbaga, gumawa ka ng paraan na within your control kasi hindi mo na control kung mabagal sila or what. E di gawa mo na lang, lang paraan. Di ganun lang. E di masaya ka. Di ba? Nasolusyonan mo yung problema Naakala mo sobrang bigat. Lumipat ka o nag-cancel ka. Hindi mo na-repand yung binayad mo, ang laki ng binayad mo, 100,000, 200,000, nag-cancel ka para lang doon na pwede pa solusyonan ng less than less than 5,000 o less than 10,000 yung magagastos mo. Hindi mo na, cancel ka, hindi mo na na nawalan ka ng 100,000, nawalan ka ng 200,000. And then, bibili ka ulit ng property. Pagbili mo ng property, mas mataas na siya ng 300,000. Eh di nalugi ka ng 500,000. Tapos may problema din pala, same din pala ang problema dun sa subdivision na pagbibilan mo na ganun. Di ba? So minsan, emotion, okay, normal na ma frustrate ka kung may naranasan ka. Pero tignan din po natin ang logic. Meron bang solution to na technical aspect? Ah, okay. Ito pala. Pwede palang compute yun to eh. Eh, kuha na lang ako ng magagawa ko na ano. Okay, na pwedeng gumawa. Isang tao. Okay, gagawin niya lang na ganyan. Di ba? So, even kami, naranasan namin yan. May mga issues kami sa contractor. May mga issues kami. Pero, siyempre, yung mga bagay na kaya nating kontrolin, eh, kontrolin natin. Kontrol natin yung emotion natin, kontrolin natin yung pag-isip natin, meron tayong pagbabasihan. Kung ito ba yung magiging decision ko, kung magka-cancel ba ako, hindi ko tutuloy ito, anong mangyayari? Okay, ang mangyayari, ganito, hindi mariripan. Tapos, uh, later on, bibili ako, mas mataas na. Tapos, pagka hindi ko naman sigurado kung ganun din sa subdivision na yon Pero kung ito, kung dito na lang ako mag-stay, ano ba yung mga problema? Ano ba yung mga solusyon na pwedeng gawin? Ay, ito, lang, ay, ito minor lang naman pala. Bakit ba pinapahirapan ko yung sarili ko? Bakit pa ba pinoprostrate ko yung sarili ko dito? Dahil nabasa ko social media, ganyan-ganyan, et cetera, negative, Yung ganun ganon okay? So I hope kung kayo po ay mga home buyer na nakikinig po kayo, wag lang po kayong magpadala ng mga post sa social media, at pinagana nyo po ang emotion niyo Gamitin nyo rin po ang logic. di ba? May, may decision kayo to, na ganito, pag ganito yung inisip niyo ay yung, yung ginawa ninyo, ito yung mga consequences niya, ba? Diba? Okay? Pag ito naman yung ginawa ninyo, ito yung consequences niya. E eh, di, i-weigh nyo lahat yung inyo pong decision. Ganun po. Wala pong perpekto, wala pong perpekto. Yun lang po ang sabihin ko kasi even ako before nung nagsisimula ako sa real estate, nadidisappoint ako pag may mga issues, problem sa subdivision. 'Di ba? Pero through time, na-realize ko, okay, stop stop. Kailangan mong i-accept na hindi talaga perpekto ang mga subdivision. Kasi tao din yung namamahala, mamahala, mga tao din 'yung kapitbahay mo, 'di ba? So may mga mapagdadanan talaga. At kung paano mo i-handle? Eh kami nakatira lang kami sa subdivision may mga GC, mga FB group sa subdivision, ang dami nilang post ng mga negative-negative. Pero kami, wala naman kami problema sa tinitira namin, di ba? May mga minor, pero okay lang din naman, wala namang Di ba? So, kumbaga, yung problema ng ibang tao, hindi naman pala problema sa amin, di ba? So, yun. It's, it's how you handle yung bagay na yun. Di ba? So, yun po. Yun lang yung masasabi ko. At uh, I hope maliwanagan po yung iba. ni Lumba. Hi, sir. Pag-recommended loan-based na papasok sa pag-ibig, dapat po ba talaga is whichever is lowest selling price versus a price value? Yes! Whichever is lowest. Okay? Kasi uh, ang concept kasi niyan, at, at the end of the day, it's all about business. ba diba? Yung risk mo, yung risk ni pag-ibig ay mas lesser pagka mas lower yung kanyang pinaloan. Nakukuha nyo ba yung punto? So, inilalagay dapat natin ito sa aspeto na tinitignan mo yung position nung nagpapaloan. Yung risk ba ay mas lower? At end of the day, palaging lower risk sa part nila. So mas maliit yung kanilang ipapausing loan, edi eh mas lower yung risk para sa part nila. Okay? Russell balderama sir, kumuha kami pre-selling, dan na kami sa equity, sabi sa amin, for approval na ng job order. Usually, gan gano'ng katagal yon Job order? Approval ng job order? O approval ng housing? Kung pre-selling yan, tapos na kayo si equity. ang tanong dyan, gawa na ba yung bahay? Iyon muna yung tanong. Gawa na ba yung bahay? Kung hindi pa gawa ng bahay, ano yung timeline ng developer na magawa yung bahay? Diba? Fully paid ka ng equity, gawa na yung bahay. Tapos, uh, may mga linya na kaya dyan ng facilities. Like, linya ng kuryente, linya ng tubig. And then, yung... Uh, nagtatagal yan ang developer pagdating sa documentation sa title, di ba, ibang compliance sa government agencies kagaya ng munisipyo, pagdating sa occupancy permit, ganyan, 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 di ba? So may mga ano dyan, may mga cost dyan ng delay pagdating dyan. Okay? So yun muna ang malaman. Hindi lang isang aspeto na, ah, tapos na kami sa si equity, sir, ah, gano ba katagal? Titigdan eh, titignan muna yung ibang conditions bago i-process, di ba? tanong nyo po sa developer niyo tanong nyo po sa ahente niyo mas alam nila yon kung depende sa developer kasi hindi ko rin naman alam saan kayo kumuha di ba so hindi ko po masasagot yon pero yung yung general concept pagdating doon yun po yung aking inexplain sa inyo Chongyol Park good evening sir pwede magtanong yes pwede kayong magtanong i-type nyo lang yung tanong nyo dito habang may oras pa po tayo dito okay kasi hanggang hanggang 9:20 5 lang po tayo okay sa APEC office po ba kayo, sir? Uh, isa po ako sa mga accredited real estate broker ng APEC Homes. yon. Bakit nyo po tinatanong? Hi, sir. Good evening po. May house and lot po kami na binabayaran ngayon. Sabay po equity and pag-ibig loan since ari po na po yung bahay and mabilis na take out yung loan. Tanong lang po sana namin, if kailan po namin makukuha title ng bahay at lupa? Once po ba done na equity during turnover or once matapos na yung pag-ibig housing loan? Ah, ang original title pag fully paid na yung loan. Pero pwede kayong humingi ng copy ng title 2 uh, to 3 years, uh, years from the time na na-loan take out. Usually ganun yung timeline, 2 to 3 years from the time na na-loan take out. Pero pwede kayong humingi ng title diyan na nakapangalan pa sa de developer. Pero kung ang tanong niyo yung title na nakapangalan sa inyo, usually 2 to 3 years from loan take out. Pero yung title na nakapangalan kay developer, pwede na kayong humingi ng copy noon. Nabili ko yung property September last year na ibigay sa akin yung developer lahat ng docs like contract to sell, etc. ma effect po ba sa akin yung pinapataw na bat ngayon? Ito po yung total amount. Private property ba? ano ah, yung tanong ko diyan ang ang tanong ko dito private property ba yung yung nabili niyo pwede kasi sa developer pero may dati ng may-ari second owner na ba kayo pero kung first owner kayo malalaman niyo yan kung may bat depende sa bigay sa inyo ng developer depende sa bigay sa inyo ng developer pero ngayon binabaan yung ceiling nasa 1.5m so basically kung yung general rule kung mag-over ka dun sa 1.5, eh meron ng batyon. Pero dapat alam ng developer yon. Minsan may ginagawa kasi si ang developer din dyan pagdating sa declaration. So itanong nyo na lang sa developer. Pero generally, pag sumobra ka sa ceiling, eh merong batyon. andagan Ang ang. Thank you. Thank you po sir. Naliwanagan talaga ako. More power po. Okay. Alright. right Good evening po, sir. Watching from Hong Kong. Russell Bardi. Di pa po kasi nagagawa yung bahay. Gagawin pa lang daw. O, 'di wala pa po yun. Kailangan gawa na yung bahay bago i-process ang housing loan. Maghihintay po kayo. Norman Awayan. Hi. Okay. Hi lang. Mark Andrew Cervantes. Sir, sir salamat po. Okay. Welcome. Lilosa Bolima, ano pong documents ang pwedeng hingin o proof na ang agent, broker o developer ay may permit or register sa POEA? POEA, ang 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 agent, broker or developer po ay hindi po 'yan kumukuha ng permit o registration sa POEA. Okay? Ang ang developer po ang sumasakop po diyan, yung HLURB. Ngayon po ay DHSUD na. And then, syempre, yung permits ng negosyo nila, yung usual naman natin ay SEC, okay? Uh, Mayor's Permit, BIR, kompleto po yan. Ngayon, kung gusto nyo pong i-validate yan, okay, nang hindi na kayo pumupunta sa developer para syempre alangan na tignan nyo pa doon yung, yung uh, picturean nyo pa doon yung kanilang mga permits-permits, uh, pwede rin naman pumunta kayo mismo sa office, di ba? Ngayon, ang broker, license yan. Anytime pwede i isearch yan sa PRC. PRC saka DHSUD. Okay, isearch nyo yung pangalan niya. Uh, uh, makikita nyo doon sa role of, uh, dito, professional. Kasi professional ang broker. Ang ahente, naka-under yan sa broker. Okay? Pagka may ahente yung kausap mo, di kung gusto nyo kausapin yung broker niya, tanong nyo yung broker niya kung ano yung pangalan. And then i-search nyo sa ano? Sa mismong PRC na website. Makikita nyo doon. Masi-search nyo doon. Okay? Bakit nyo po pala na itanong? Uh, mam Ma Ma'am Lilos, Liliosa Bulima. Sa developer, madali. Kasi yung mga permit sa munisipyo, i-validate nyo lang doon. BIR, di ba? SEC. Pwede nyong i-check. Norman Awayan. Hi sir, pwede po ba mag-apply to principal kahit three sa sa'yo? Yes po, pwede po. Gusto niyo po monthly. Pwede po yon. Mark Andrew Cervantes. Sir, sir, salamat po sa live. As ko lang if nabibili ng property sa tao, pwede bang ipadaan sa pag-ibig o karamihan sa kanila cash ang labanan? If nabibili ng property sa tao, tao, ano to, private property? Pag private property, sa pag-ibig po pwede. Depende dun sa may-ari kung gusto niyang uh, lakarin sa pag-ibig. Di ba? Kung private property, kasi halimbawa, uh, ikaw, oh, uh, nagbebenta ko ng property, gusto mong bilhin, pero wala ka namang perang pambili. Agad, uh, kay ang, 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 ang pera mo lang ay, let's say, halimbawa, binibenta ko ng 2.5 million, eh wala ka namang 2.5 million. Ngayon, ang pera mo, 500,000. Eh di kulang ka ng 2 million. Siyempre, para magkaroon ka ng 2 million, ay maglo-loan ka ay ito assuming private property ha. nagbebenta ko ng property. Sasabihin ko sa iyo, 2.5 million yung presyo ko. Bibilin mo ba may pang uh, pangano ka ba ng 2.5 million? Eh di sabi mo, ay wala akong 2.5, eh, 500,000 lang. Pwede ko ba yung 2 million na balance ay i-loan ko na lang sa banko or pag-ibig? Di ba? E, kung ako naman, ah, sige, pwede, ganyan ganyan. E, kaya lang, hihingan ako ng mga dokumento sa pag-process ng loan. At i-require pa ako na i-transfer yung title na sa'yo bago ako i-release ng loan. So mga ganon. So depende sa usapan ninyo. Pero karamihan, pag private property, gusto nila cash. Alright. right. oh, sir, tama ka sa mga issue. Like my case, may major problems sa developer. Ay agreement sa contract to 3 years and turnover. Pero sa project site, lupa pa lang at 6 months after 3 years na, wala pang turnover. Second, continuous kahit wala. Ano kaya pwedeng gawin dito? Kaya po ba na authorize person na makapag-request ng stop payment dahil sa major reason? Ah, subukan niyo po kung kayo po ay OFW sir, ay pwede niyo pong ah, kayo mismo ay mag ah, mag-message. Kaya lang may mga developer talaga na napakahirap din talagang kontakin. May mga developer po na ganyan. Hindi na po ako magpapangalan, pero may mga developer din po talaga na mahirap yung kanilang customer service na i-contact. Kaya hindi lang po yung mga buyer ang may problema minsan sa sa developer kahit po kami na mga seller. Okay, si Ate Marlene. Sir, magas lang po. May tendency po ba na wala, wala akong maripan sa kinansel kong mga units kahit na 28 months sa 24 months po ako nakabayad ng equity? Kung ang reason ay hindi na kayo makabayad, pwede kayong masakop ng masedalo. Kasi sa masedalo, binibigyan kayo ng timeline na makabayad, grace period para ma ituloy ang bayad. Pero pagka hindi nyo mabayaran, yun, masedalo, ang sakop nun, 50% na refund. 50% lang na naibayad ninyo. Jared Lee may paano po sir kung bayad na si DP tapos amortization ang binabayaran mati tapos biglang nawala ng work? Okay lang po ba yung ganun? Ah, kung tapos ka na ng DP at hindi ka pa approve ng pag-ibig, malamang kung nag-amortization ka, continuous payment ang tawag dyan. May mga ganyang developer. Ngayon, dahil hindi pa pinaprocess ang, ang housing loan mo, kailangan pag pinaprocess na yung housing loan mo, loan mo, meron ka dapat work. Meron ka dapat work. Kasi hindi naman automatic na after DP ay mag amortization ka na. Yun nga yung sa sinasabi ko kanina, merong continuous payment at meron yung stop payment. Kaya lang, yung ibang developer, continuous payment sila kahit hindi pa approve ng pag-ibig. Ngayon, the moment na i-process ng pag-ibig, dapat may work kayo. May work dapat kayo. Chongyol Park, sir, tanong ko lang po, sir, na, na buyback po kasi yung account ko ng ProPrint sa Metrobank. Sinasabi po kasi, kasi, okay, kasi putol. <laughs> putol ang, uh, ano ni sir? Okay, mamaya, tina, na tabunan yung kadugtong niya. Na buyback. Okay, tandaan na lang natin na buyback. Kasi okay, sabi po, nag-stop na nakausap ko sa phone. Ang depende daw po sa management kung aprobano o hindi. Ang agent ko naman po, yung unresponsive na. yon uh, yun, uh, ano mo nyo, sabihin mo yung sa Maceda Law po, pwede yon Hello sir, pwede mo magtanong, pag-start ba ng payment sa pag-ibig, pwede ba sabay din hulog ng partial payment sa Principal, uh, basta hindi kayo bababa ng uh, minimum yung monthly amortization. Kung 5K siya, hindi ka dapat bababa ng 5K. Pwede po yun. Tapos, direct lang po sa pag-ibig offices. Okay. Ma uh, ilang minuto na lamang po tayo, mga 5 minutes. na Sampang, okay, uh, uh, apurahin na po natin. Dami po nagko-comment ngayon, okay. Good evening, sir Ralph. kay Ms. Ems. Ang sabi po kasi ng Propens, kaya, kaya nila back yung account ko sa Metrobank kasi di daw po ako nakabayad sa Metrobank. Pero na-steal ko po ito sa Metrobank noong June 29. Pero pagdating ng June 30, okay, putol-putol. Putol-putol yung putol, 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 kay sir. Ano ibig sabihin po ng pina-appraisal sa pag-ibig? Pina-appraise. Uh, appraisal. Estimate. Inestimate nila yung uh, property. Bali tapos na po ang bahay ko, naghintay na lang daw po ng appraisal ng pag-ibig po sa akin ng developer. Pinapa-appraise, inestimate ano ba yung a uh, uh, pwede nilang ipa-loan doon sa property na yon, ganun po. Po na buy po yung account ko ng promise sabi po ng bangko, kaya na buy back yung account ko kasi di po ako nakapag-deliver ng titulo o collateral sa bangko. Three years na po ako sa bahay ko pero ang gusto ng pro-prince ay magbayad ulit ako ng panibagong equity nito. Mm -hmm. Okay. Hindi po kasi malinaw kung bakit po na buyback. Na foreclose po ba? Na foreclose, hindi po ba kayo nagbabayad ng amortization sa banko? Ganun po ba ang nangyari? O baka po ganun. Jasmine Min. Sir, ask ko lang po. Ground po ba sa pag-ibig na ma-disapprove kapag hindi po nakakahulog sa monthly OFW po, during equity period po, once lang naka-update ng hulog sa pag-ibig. Now, Now po, tapos na ng equity. Ako, ang, kung ang tinutukoy ninyo ay yung monthly contribution, ngayon, lang, ngayon po mag-update na po kayo. Habang hindi pa po siya pinaprocess sa pag-ibig, dapat po at least mga 3 months to 6 months updated kayo bago iprocess. Ay update nyo na po ngayon. Maghulog na po kayo ngayon. Kung amortization lang naman, magkano lang naman po yung amortization? 100 pesos. 200 pagka yung sa locally employed. Maraming salamat sa lahat ng information, sir. Laking tulong ng video mo, kaya share ko sa si FB ko. Okay, thank you po. Uh, sir Mark Anthony Laksamana, good evening po. Sir Ralph Roger Tagaw, magandang gamit, Sir Mark. Okay, kay Ma'am Dina. Carolina Api, good evening, Sir Ralph. Watching from Hong Kong. Ayan. Okay, so yan. Yan ang ating uh, mga comments. Uh-huh. Bali po sabi sa akin ng banko yung preference po ID na kapag ng titulo at collateral sa banko kaya nila na buyback yung account ko. Sir, alamin niyo po yung detalye mismo sa uh, banko, sa Metro Bank at sa preference. Uh, sila po yung makaka doon po kayo maliliwanagan. Okay? Pagdating po kasi diyan hindi tayo masyado makakoment kasi po sobrang mas detalyado pa po ang ang nangyari diyan, di ba? So yun, uh, alamin niyo po yung ano ba yung nangyari. Hindi ba kayo nagbabayad? Eh, yung collateral naman, yun na mismong property ang collateral pag bumibili po tayo ng property. Napoporclose lang o binabayback ng developer sa banko pagka naporclose yung property nyo. Napoporclose yung property pag hindi po kayo nagbabayad ng monthly amortization. Kaya nagtataka po ako, hindi naman sinabi na hindi kayo nagbabayad ng amortization. Ang sinasabi nyo lang ay yung collateral. E yung bahay mismo na binili niyo yun na po yung collateral. 'Di ba sa bagu po i-approve ng bangko yung loan nyo dati? Eh nags kailangan po nilang mag-submit na ng mga title ng ng mga dokumento bago pa lang po kayo na-approve sa loan. Eh kaya lang po ang sinasabi nyo po ngayon ay dahil hindi na provide yung collateral or dokumento. Eh paano po kayo na-approve dati ng Metro Bank sa loan po ninyo yung dati pa na pinag-usapan natin? 'Di ba? So yung isang reason lang dahil kaya po nababaybay back dahil po na foreclose yung property. Na foreclose po yung property kung ang isang home buyer ay hindi po nagbabayad ng medyo mga ilang months na o medyo matagal na tapos na subject na ng foreclosure. Yun lang po. Pero pagdating po sa mga collateral, collateral yung bahay na mismo, yung titulo ng bahay na yun, ang collateral na which is sinasubmit po ng developer bago pa po kayo i-approve doon sa bangko. Kaya po nagtataka ako, parang magulo yata na paano nagiging problema pa yung collateral? Eh, na loan take out na kayo. Nakatira na nga po kayo sa bahay ninyo. Kaya hindi ko rin po alam yung exact na kwento po nung binabanggit po ninyo. Okay, so kay Ma'am Cecil, good evening po Sir Ralph, watching from Hong Kong. Watching from Dubai, si uh, mam Ma Ma'am Dina. Kay Jasmine, maraming salamat po. Mhm. Mm yun nga sir, di nila napasa yun sir. Ay imposible pong hindi kayo malone take out kung hindi po nila napasa. Kasi paano po na turnover unless in-house financing muna kayo. Parang ganun po. Hindi po ba kayo nakakabayad ng monthly niyo? Ay yun, ganun po. Sir, paano na uh, sir, pwede po ba Sir, paano na lang po kayo sa mga lawyer or what? Okay, pagdating po diyan, eh ako po etong mga live stream, ito po yung ginagawa ko na a way na para sumagot po sa mga kliyente. Pero po yung mas detalyadong problema ng kliyente, eh, pwede po kayong mag-seek ng iba pong mga legal advice or whatever sa iba po pagdating po dyan. Okay, sir? Kasi po, ah, uh, yung oras ko din, sir, dun pa lang po sa mga clients namin, sa mga agents po namin, eh, wala na rin po kaming panahon. Pero pag po sa public service ng pagsasagot po ng mga concern o problem ng mga clients, yun po, sir, ayo wala po akong panahon na para po doon. Ito lang po, mga general way, itong kagaya ng live stream na uh, through my time, pwede po akong magsagot ng mga questions. Pero yung sobrang uh, talagang uh, malaking concern, eh hindi ko na po ma, uh, ano yun, sir, ma-address. Unless, kayo po ay kliyente ko po. Kasi pag kliyente ko po kayo, eh obligasyon ko po na tulungan po kayo. Yun po, sir. So, yun. Uh, pasensya na, sir, ha? Pagdating dyan. Eh, yun lang yung idea ko. Nagtataka lang po ako paano po kayong na loan take out kung hindi po nakapag-provide ng mga dokumento o collateral o titulo ang developer? Yun po yung tanong ko. Unless, in-house po kayo dati tapos inaano kayo sa Metrobank. Yun lang yung magulo eh. Paano pong hindi sila nakapagpasa? Sinasabi nyo, hindi sila nakapagpasa. Nang, hindi sila nakapagpasa pero na-approve kayo, na, na loan take out kayo. 'Di ba parang hindi siya ano eh, parang dapat pasa muna sila bago kayo na-approve. Pero the mere fact na na-approve kayo at na loan take out kayo at nakatira na kayo sa bahay ninyo, meaning to say nakapagpasa na sila dati. Unless merong something doon na nangyari. 'Di ba? So ganoon po. After po magbayad ng reservation fee, ano po dapat ng mga documents na marilis Receive ninyo, okay, ang receive nyo OR ng pinagbayaran ninyo. Unless online reservation, medyo mas matagal pa, di ba? Reservation agreement, yung policy ng mga developer nakalista doon. Yung mga option to purchase, 'di ba? Yung mga policy nila pagdating doon sa pag-avail, yung sa mga compliance, etc. etcetera. Et so, 'yun computation, 'yun yung mga makukuha ninyo. Alright, so 'yan, uh, 'yan lang po ating uh, atin pong sharing uh, hanggang sa next Saturday po ang susunod po natin na live stream. And thank you po sa lahat ng mga sumubaybay. Dito po tayo sa isang camera. Maraming salamat po sa pagsubaybay nyo po ngayong Sabado sa atin pong uh, live stream. Uh magkakaroon po ng mas active na na mga videos itong coming weeks and coming months. So mas uh, marami po tayo gagawing live stream, especially sa mga projects and then yung ating mga ibang sharing so sa mga learnings po natin. So, yan po yung aking maikukumit kasi uh, nag binabago ko rin yung aking routine uh, na mas ma-prioritize yung ating pagbibityo. So, anyway, maraming salamat po sa inyo pong pagsubaybay ngayon pong Sabado. Kung nasaan man po tayo, uh, nasa ibang bansa o nandito po tayo sa Pilipinas, palagi po tayong mag-ingat, stay safe po, keep safe po. At dalangin ko po nawa ang kasaganahan, ang marami pong pagpapala at biyaya mula sa Panginoong May Kapal. So yan lamang po ang atin pong uh, sharing ngayong Sabado. Uh, God bless po sa ating lahat.